Happy Saturday! Ngayon ko na naman kayo na-update dito sa Odyongan Free Range Chicken Farm. Yan. Matagal na panahon na hindi po tayo nakag-visit dito sa farm kasi po palagi masama yung panahon. In fact, ngayon po umuulan na naman. Yan. Happy Saturday mga ka-business. Dito po tayo ngayon sa farm. Yan. O, diba? Ang sarap ng feelings pag nasa kasi it's a stress reliever po mga ka-business, diba? Yan. So guys, mamaya po ipapakita ko sa inyo ang update na doon sa mga manok namin doon sa loob. Mamaya itutur ko po kayo kasi habang tumatagal dumadagdag po yung mga bahay ng mga manok kasi po may mga dapat i-segregate kasi iba-iba po yung mga edad nila. So mamaya itutur ko po kayo doon sa loob. So let's go mga ka-business. Ayan na sila. Yan na. There are 48 heads sila lahat. Ayan. Ito yung galing Pasi. Yes. 1 month old pa lang po sila. Ito yung third pen na ang mga nakalagay dito ng mga manok ay 1 month old RIR. Yan sila ang aming 1 month old na RIR. 48 heads sila. Ayan. Kita nyo guys. Ayan sila. Ayan. Busy sila sa kakapagkain nila. Dito sa second door, ito yung mga RIR din sila pero 4 months na sila. So 1 month more to go. They will be laying eggs na. Yan, second door. Na. Ayan. 47 heads na sila. Yan, 47 heads sila yan na. Hello. Yun. Ups. Ito yung breed. Ang breed, pang breeding. Ayan. Bali, apat na hen and isang rooster. Ayan sila dito. Ayan. They are 4 breeders. Mga parent stock sila po. Ayan. Dito naman po sila po yung parent stock din ng Astrolorp. Yan. Mga parent stock yan ng Astrolorp. They're also a breeder. Yan. We're waiting sa pag-itlog nila. Ayan, yan po. So far 2 doors pa lang po yung for breeding namin. Parent stock yan. Yan o. Guwapo. So bali 4 then hen and isang rooster. Ayan sila guys. Mga ka-business, yan po.
They're laying. They're the layers. Yan. Layer pala. Nag-layer na sila. Layer na layer. Ha? Naga? Diyan eh. Ha? Yan. Sila yung mga nagalay na. They're ready for laying. Yan. May nakuha na po kami pero mga maliliit pa lang yung itlog nila. So, hindi muna for sale ah. Yan, kinakain lang namin muna yung mga itlog nila. Yan. Yo, mga ka-business, may itlog na 2. May itlog na sila ngayon. Yan, 2 pa lang, 2. Pero yung mga nakaraang araw, naka-harvest na po kami ng mga 10 na po. Yan na guys. Yan na mga ka-business. Yes, yan na sila. Yan. Yan na sila kasi alas 6 na. Yan na. Yan na. Ito yung pina-for sale namin na row. Yan, ito na lang po yung naiwan. Yan, for sale na row. Yan. Mga ka-business yan yung for sale namin na row. Ayan. Hirap naman ito mamaya maglakad. Maglakad is real na naman ito mamaya. Madulas yung daan. Ayan. Okay, so yan yung farm. Yan yung labas ng farm. Yan. Walking is real naman mamaya. Kasi madulas po mga ka-business. Ayan. Trans natin guys. So. Ayan. Maulan po mga ka-business. Ito yung mahirap mamaya pag uwi. Okay, walking is real dahil madulas ang daan. Oh my God. Yan guys. Kita nyo diba? Yan, ang ganda. Full of greens. Nakaka-linaw ng pag-iisip. Diba? Ayan, mga ka-business. So guys, pauwi na po kami kasi gabi na po. Ayan, pauwi na po kami. Dahan-dahan lang sa paglalakad kasi madulas po talaga yung daan. So dito na lang po muna guys. Bye for now. See you for another vlog. Please don't forget to subscribe and like the video. And share also. Thank you mga ka-business. Bye-bye!